Maraming salamat, Group Number 1. That was a really wonderful and Sa ngaran mo, Ama. Once again, Group Number 2. O laging kalinis-linisang Birhen, ina ng awa at kagalingan ng mga may sakit, nababatid mo ang aking mga pangangailangan
ang aking mga suliranin, ang aking mga paghihirap. Ipagkamit mo sa akin, aking ina, ang hinihiling ko sa panalangin ito. Amen. puso po kami nagpapasalamat sa mga biyayang binibigay ninyo sa amin. Narito po ang mga pagkain inyong ipinagkaloob. Basbasan po ninyo ang mga pagkain ito. Magdulot nawa ito ng kalakasan ng aming katawan. Amen.
Jesus na kamo magtinagba kita.
Thank you. Number 4. Mga magsasakang nasalanta ng bagyo sa Irigan City, Camarines Sur. Bilyong pisong halaga ng palayan ang nasiro. Pilit bumabangon sa pagkalugi. Mga magsasakang nasalanta ng bagyo sa Irigan City, Camarines Sur. To save, protect, and conserve. Mistulang balik normal na ang buhay ng mga tao. Amin na humaplos sa aking mga balat. Ito ay nagmumula sa iyo. Sa haluran hanggang silangan. Silat ng araw ay umulap sa taas ang kabalan. Kalikasan. Musna ka mo magtinapa kita. Mani mag-irisat po kita kumaya sa tubot at matang nobena na. Di ka makakulang ng tayo o presya. Kagayon ay kakultura ka na itong imantinir. Galing mo kapatid kailanman. Ang bansa ngayon ay kakanta. Musna ka mo magtinapa kita. Musna ka mo magtinapa kita. Arriba!
ka muna, tinapa kita. Ang galing mo kapag di kailanman, upang sana yun ay kakanta. Musna ka muna, musna ka muna, tinapa kita. The festival performance that showcases a genuine rural festivity. Mabuhay ninyo estas! Arriba! Iriga! Once again, group number 5. Musna ka muna, tinapa kita.
Para sa nagkakapit sa
kita. Ayan, maraming salamat group number 6 for that. High School Tinagba Dancers. Once again, group number 7.
Usna ka mo magtinapa kita. Usna ka mo magtinapa kita. Mani mag-irisat kung ita pumayan sa tubo at lubena na kaya magkakulang ng tayo o pressure kagay nagkakontura ka ng imalima. Magtinapa kita. Usna, usna, tinapa kita.
Musna ka mo magtinabang kita. Ayan, maraming salamat. Our final contingent for the Tinapa Street Dance Competition. Group number 8. Musna ka mo magtinabang kita. Once again, ladies and gentlemen, that concludes the presentation for the 2024 Tinagba Festival. Musna ka mo magtinagba kita. Thank you very much, Festival Queen number 1. From Perpetual Help National High School. Inay ko, Sir Lord, andarita na raw pangarapon. Maging tinagba queen ta magbabatang-batang palan ba na diri ko na yan kaya. Tsaka parang tulos sa Festival Queen. Baka pagbatang ko diri tulos ako makabuwat. Anyway, na-practice naman niya yun. Kaya, caring-caring niya yung kanyang piece. Okay, so once again, thank you to our Tinagba Queen Up number next 1. is Tinagba Queen number 2. Musna ka mo magtinagba kita.
Thank you very much. Festival Queen number 3. And she is our Tinagba Queen number 4 from San Pedro National. Musna ka mo magtinagba kita. And thank you very much, Tinagba Queen number
Thank you. Tinagba Queen number 6. Ano From pa? And that was our Tinagba Queen number 7 from Sagrada National High School. 7 down. And she is Tinagba Queen number 8 from San Antonio.
Thank you.